Ayan guys, iba-ibang gulay. Lalagyan ko lang ng paminta, konting asin, para magkalasa. Kasi iluluto ko lang ito guys sa oven. Lalagyan ko lang ng konting olive oil para hindi siya dry. Ayan. Para good for the heart. Para sa lolo namin hindi pwedeng na mantika, kaya ganito ginagawa ko sa gulay. Lalagyan din natin ng foil. Kasi mamaya niluto pa ako ng tilapia. Ayan guys. Ayan. Ayan siya. Ito siya guys. Ito na guys. Ibibake ko lang ito oh. Mas masarap siya guys. Mas malasa yung gulay pag hindi siya nabababad sa tubig. Ayan. Ito namang tilapia. Titimplahan ko din. Ayan guys. Dalawa ito. Ayan, lalagyan ko rin siya guys ng konting asin. Yung isa lang, yung isa hindi. Kasi para kay lolo. Ayan. Tsaka paminta. Nasaan ka na paminta? Yung dalawa sila lalagyan ko na ng paminta. Ang aking apo preheat ko na guys. Okay. Yan guys, ilagay ko na itong gulay. Iluto ko siya guys ng 20 minutes. Pag kulang pa, dadagdagan ko na lang ang... Yan na guys, kukunin ko na yung binay kong gulay. Ito siya. Ayan. Atin na siyang tikman. Kung siya ba ay luto na itong malaki. Isasalin ko siya dito guys kasi yung isda naman ang ibibake ko.
natin ito si broccoli. Hindi na nakapagsalita. Pagka pala yung gulay, hindi babad sa tubig, mga ganyan-ganyan lang, stiff or fake, mas malasa siya. Sinalin ko dito. Ito naman guys, na tilapia. Skinless tilapia at boneless ang i-bake natin. Kahiram ko lang siya guys ng olive oil para hindi naman siya dry. Ayan. Ito guys yung tapang ginawa ko. Niluluto ko na. Pero konti lang niluto ko kasi mayroon pa kaming ibang ulam, yung isda na binig. Ito na guys, yung aking beef tapa, ako lang ang pakain nito kasi sa kanila daw yung bake na isda at gulay. Ang sarap guys. Ang sarap. Gagawa pa ako nito. Ang mga beef dito gagawin ko na lang papa. Okay guys, yun lang muna. Konti lang niluto ko kasi ako lang. Bye-bye!